Lolo? Saan? Sunga ang? Tulo ka sa ako, bunga. Tulo, kasakong sunga nga. Balas, dayon. Mga kabalas. Ako, basta makasingkan ko ay. Buti nang mapulot ka na nag-iawa. Ate, palaon na natin. Ako na ko ng tibugol para ma-flat na to. Wala na si Bertie. Ah, si work. Pag-labay dito dyan. Pag-iwan tayo, pag mahawa ka rin, mga igong hindi. Ay, Masyadong bagay, flat pa na siya.